So parang 'di ba magcre-create ako ng ay live na ako kuya. Um, pero kuya, kuan siya kuya, eh, hindi siya kita yung paano mo ginawa yung kuan mo kuya, screen ng YouTube mo? Hindi, kuan siya catalog, diretsong pag-open nila ng link, makikita nila yung parang picture ng item. Oo, marami siya kaya ika-catalog siya, oo. Ah, puwede din if kuan, wait lang. So pangit siya, tignan mo yung live ha. Oh, live na, wait lang i-send ko yung link. Hindi, sample lang din naman 'yan, ayan. Hindi siya kuan, yung parang vertical, ay hindi siya yung horizontal, cut siya sa side. Save for later. Kasi meron siya horizontal siya? Weh, oo, horizontal pero hindi siya yung kuan half-half lang. Connecting. Ah, okey. Yung sa side hindi siya kuan ba, hindi siya odd tignan? Okey. Ibaba ko na lang yung kuan ba, kita ba? Oh, 'wag naman kayo mag-away, ako lang 'to. Ako lang 'to guys. Ibaba ko na lang siya ng konti 'no, okey. Be, katalog din. Ayaw mo talaga sa katalog, Saan? Hindi niyo send naman sinend, kayo-kayo na lang din na naman, ha? Paano ko makita? Saan? Ah, okey. Wait lang.
I-share mo nga, ya. I-share mo nga, ya. Ayan. Uy, puro ra gid ni tabi ba, unsa man gid magdula or dili? Hello! No one likes you, bum. While he plays Animal Crossing anymore. Oh, you don't sing. Oo, ganito. Like meron siya saan ko puwede gawin 'to? Anong drop down? Gusto ko yung 'pag ise-send ko lang yung link. Oh, ganito talaga siya. Ayan, oh, Crocalog pala, Croca Crocaholic PH. Ayan. Oo, ganito talaga kuya, like oo, oo, yung the simpler the better. Hello, what's the topic? I love Animal Crossing. Hello, Sprout. We're just practicing right now because yeah. Hi, guys. I'm just practicing right now because it's my first time to go live here. I'm so Huy! Kaya nga gusto ko 'to. Paano? Anong link? Yun lang magkukuan kasi ako. So magsu-subscribe and then ano ba? Kaya nga naghahanap lang ako ng free. Ay hindi, iyang kuan pala niya 'to. Sige. Pa-send ng link. Char. Okey. Saan? Ay ito, Gamma. Kuya 'pag nag-end na ako ng live dito, na-end na lahat 'di ba? 'Pag ma-end na yung live, end ko na lahat 'di ba? Okey, gets ko na. Gets ko na, nakakapag-live na, may views na din. Wait lang, bakit hindi naki-click? Okey. 'Pag sa mobile 'to, tignan ko 'pag sa mobile. Tignan ko 'pag sa mobile ha, kasi mobile sila, eh. Wait lang. Wag tayo sa mahal. Magkano sa'yo?
Ay, wag. Dapat may bayad. 'Bakit bakit live pa ako? 'Di ba, direct client.